Sabi ko, magkaroon lang ako ng isa. I'm good na. But, ayun, dumami siya ng dumami. Hi, this is Ry Velasco. I'm here to show you my top 5 favorite designer items. Okay, so first things first is this one. Ito, binlog ko to nung Japan trip namin. So most of you guys or my subscribers are familiar with this one. First, designer bag ko, ako yung bumili neto. It's not my dream bag. Wala akong dream bag actually. Ang hinahanap ko lang sa bag is yung mga functional, yung mga gamit ko for everyday. Yung like you can wear it on a casual day, tapos pwede mo rin siyang i-dress up. Which is this one. Kaya, ayan, feel ko, ang dami ko rin kinonsider for my first bag. Kasi gusto ko masulit yung binayad ko sa kanya. Ito yung Gucci Marmont in the size small. So, kaya gusto ko siya. Nung time na nasa Japan kami with friends, with my YouTuber friends, ang goal ko is makabili ng first designer bag, pero wala akong idea kung ano yun. So, pumasok kami sa lahat ng high-end stores. Tapos, nung nakita ko to, parang, I don't know, nung sinuot ko siya, nung sinukat ko siya, I feel like it's the one. So, ayan, kaya ako siya nagustuhan kasi you can wear it ng ganito. So, parang pag nakaganyan siya, pwede siyang pang dress up, ganyan. And then, you can wear it din ng sling bag. So, ito, medyo pang casual. Ayan, and then perfect for traveling. Kasi hindi mo na kailangan atupagin, ganyan, hands-free ka, ganun. Surprisingly, kahit size small siya, ang dami kong malalagay sa kanya. Pero ngayon bag puff siya, yung para hindi ma-deform. Pero sobrang dami ko nalalagay. Kasha yung camera ko, kasha yung wallet ko. Basta super dami as in. And then, kaya size small din siya kasi I'm a petite girl. So, ayan, proportion siya sa katawan ko. Kahit super sikat niya na, no regret pa rin ako on buying this one and I still highly recommend kasi sobrang functional niya. So, and then, for my next one, ito yung birthday gift ko for myself last year. And I feel like ito rin yung biggest purchase ko when it comes to bags. Pero, I don't mind kasi I'm looking at it as an investment din. Kasi yung Chanel, tumataas yung prices niya. Especially kung classic yung mga bibilin yung Chanel goods, ganyan. So, ito, nabili ko siya last year during my birthday. Ang dami kong tinanong na friends ko kung worth it ba, and lahat sila sinasabing worth it. And kunin ko yung size na medium kasi ito yung malaki mag-increase ng value. This is the Chanel Classic Double Flap in caviar and gold hardware. Tapos, I'm not sure kung anong color niya, pero beige. Beige yung tawag ko sa kanya. Super happy din ako sa kanya kasi pwede ko siyang gamitin kapag naka-casual ako or kapag naka-dress up ako. Kasi, eto, pwede nyo rin siyang gawin like this. Pwede nyo rin siyang gawing string bag or body bag, ganyan. So, ito, medium size to. Bigger than my Gucci Marmont. Feel ko, super sakto lang niya. Kasi yung Gucci Marmont, small siya, pero super dami mong malalagay. Pero with this one, for some reason, medium siya, pero konti lang yung nalalagay ko sa loob sa kanya. Ganyan yung itsura niya. Double flap lang siya. Basta super happy ako dito. Such a classic piece. So, if ever man na gusto nyo mag-invest into bags, I suggest yung mga classic pieces ng Chanel. And, ayan. Okay, so for my next one, I got this for myself din last year as a Christmas gift. Ito yung Cartier Love Ring. Super love ko to. Actually, super happy na. Ang hinahanap ko lang talaga nung time na yon is yung Cartier ring lang na normal lang. I got this from Ate Maricar at CC Maricar on Instagram. Na-source niya to for me. And ito yung first big purchase ko sa jewelry collection ko. So, ayun, feel ko super meaningful din to for me. And hard work. Okay, next. Of course, my LV on the go. Ito, vinlog ko rin to. And super biglaan lang. Super impulsive buy na to. Pero, way back, mga 2019 yata. Basta nung na-release nila to, ina-eye ko na talaga siya. And nung nag-green belt kami with my friends, biglang nilabas ng SA to. Eh, super hirap hanapin neto. And dun ko siya nakita na ang ganda tingnan sa akin, ganyan. Feel ko na ROI ko na siya kasi went with me sa Boracay, sa Siargao, sa normal places lang kapag dala ko yung laptop ko. So, ayan. Ito yung GM size. I believe ito yung biggest size ng LV on the go. For some reason, sobrang nice niya sa complexion ko. In case na naghahanap kayo ng mga big bags or ng mga mommy bags, tita bags, ganun, I reco this one. Tip ko lang sa inyo is bumili kayo ng bag organizer kasi medyo madali siyang yung ma-deform. Hindi ko
ko sure. Basta yung parang maging flimsy, ganyan. Madali siyang maganon kapag wala siyang bag organizer. And super hirap hanapin ng mga gamit mo dito kapag wala kang bag organizer. May 2 options din to. Pwede nyo siyang gamitan ng ganito. So, para pag nahihirapan na kayong gawing handle lang, ganyan. Wait lang. Ayan, pwede nyo siyang gawing ganyan. And then you can also bring this using this handle. This one is a happy purchase also. And kahit impulsive ko siya binili. No regrets. And then lastly is this one. Ito, feel ko sobrang na ROI ko na to. If ever man na naghahanap kayo ng first designer purchase nyo, I recommend wallet. Kasi simula nung binili ko to, hindi na ako nagpalit ng wallet. So ito yung Chanel card holder in caviar and gold hardware. And simula nung binili ko to, ito, impulsive buy lang din to. Pero no regrets din. Kasi nung binili ko to, nasa Japan din kami. And ngayon, super taas. Hindi naman mataas, pero mataas na yung SRP niya kesa dun sa binili ko last time. So, yun nga. As I've said earlier, tumataas yung value ng Chanel. So, if ever man gusto nyo ng ganon, pag na-purchase kayo, tataas yung value niya, ganyan, I recommend Chanel. Simula nung binili ko to, hindi na ako nagpalit ng wallet or anything. As in, kahit saan ako pumunta, ito lang yung dala-dala ko. Kasi, card person ako, kesa cash. Actually, wala akong cash dito. So, pag may cash ako, dito ka lang siya nilalagay. And yung cards ko nandito. So, ganyan lang yung itsura niya. May 1 slot dito and may 2 slot dito. So, ayan. Nandiyan lang yung mga cards ko. Caviar siya. So, hindi siya gaanong sensitive with scratches. Kung makikita nyo, super parang ang bago niya pa rin tignan. Pero, almost 1 year or more than 1 year na sa akin to, pero I still love it. Pag nakikita ko siya, I'm just super happy with it. So, ayan, I highly recommend a wallet in case na maghanap kayo ng first designer items nyo. Pero bag, go lang. I'm not against it, pero I recommend. So, ayun, that's my top 5 favorite designer items. And sana nakakuha kayo ng tips sa akin. And I hope you guys enjoyed this video. Thank you so much for preview, for featuring me in this one. And, ayan, see you guys on my channel.